EDSA! Yo! Magandang hapon! Ay, gabi na pala. Magandang gabi na pala. No. Ay, nako mga kabisyo. Sa lahat po ng mga kabisyo po na medyo nakakaramdam ng pananakit ng katawan. Nakakaramdam ng aray. O basta ako, binanatan ko na ng Alaksan FR kanina. Hindi kasi kahapon, batiin ko lang pala congratulations sa mga ka-churchmate ko sa LGCC o Living Grace Christian Church dyan sa Imos dahil nakipaglaban po kami sa SIBAP. Ayan, Sports Fest na kung saan kahit hindi man po kami pinalad, napakasarap po, napakasaya. Ako 2 beses pa ako gumulong-gulong. Clear ko lang po, ang sinalihan ko pong laro ay basketball pero may kasamang gulong. Ay nako, shoutout nga din pala. Batilan natin, nakatutok sa atin yung Car Club Garage dyan sa may Mosaito Drive, ayan sa may Molino, Cavite. Ayan, especially kay Sir Chris tsaka kay Ma'am Melay Henson at sa lahat po ng mga staff dyan. Pagdating naman po sa inyong maintenance, sa inyong mga sasakyan, alam nyo na, tumblingan nyo Car Club Garage. Hanapin nyo po sila sa Facebook. Okay mga kabisyo, eto, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Viral video na isang pasyente ang nagre-reklamo dahil hindi daw gumagana ang dextrose na nilagay sa kanya dahil lalo daw siya nanghihina. Oh no! Tapos yung bantay nagsabi naman, may dextrose na, bakit tatagdagan pa ng dextrose? Sinabihan pa yung mga nurse na wala daw silang ginagawa. Dapat daw ang trabaho ng nurse, dapat na daw mag-monitor. Tapos sabi pa ng pasyente, gusto nyo ipamedya ko kayo? Eto, na-media na nga, napag-uusapan na natin. Ay nako, tapos nung sinabihan sila ng nurse kung hindi sila kontento sa serbisyo, pwede silang mag-sign ng waiver. Tapos nagalit, sinabi, pinapauwi nyo na kami? Download na natin to. Ay sige, huwag mo nang patagalin. Banatan mo na. Logikan mo na yan. Logika na yan. Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Basic tong mga reklamo na ito sa mga taong hindi po nakakaintindi ng trabaho ng pagiging isang nurse. Oh no! Hindi po nila naiintindihan yung ratio kung minsan ng nurse sa isang ospital. Ngayon, kung gusto mo naman talagang may nakatutok sa'yo, dapat yung pupuntahan mong ospital, yung mga gaya ng St. Luke's, wow! Makati Med, wow! At pag na-admit ka, matik talaga yung nurse, nandun talaga. Agad-agad. Ayun nga lang, magkaiba naman yung bayad. $. Pero, again pero mga kabisyo, makakaasa ka sa quality ng service na makukuha mo. Now, logican po natin, bakit po may mga pasyente po na pinipilit ang kanilang paniniwala na dapat i-monitor sila o dapat pagtawag nandyan agad-agad yung nurse o pag hindi nasunod nagwawala. Marami pong kadahilanan yan mga kabisyo. Unang-una po dyan mga kabisyo talaga hindi po nila naintindihan na maaaring hindi nila naunawaan yung mga limitasyon din po ng serbisyo ng pangangalaga sa kalusugan ng mga nurse natin. May proseso po yan, may procedure, may patakaran yung ospital. Kaya sila nagbubunga nga at alam din po ito ng mga nurse. Malamang kasama na to sa mga training nila, talagang makakasalamuha sila ng mga ganitong mga klaseng pasyente. Parang yung kapitbahay nyo, boards, pinipilit yung parte pa rin ng bahay nila, yung kalsada. Ay anong ginagawa nila? Nilalagyan nila ng
Nilalagyan nila ng bato, ng halaman o di kaya gulong para walang makaparking. Totoo yan! Maloy! We got 36 minutes after 6 o'clock. Grabe! Ang saya-saya naman. Bawal ang inaantok. Dito sa programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!